Baliktad mo. Ay, Daddy Matis! Oh my goodness! 17! Kailan ito? Ngayong gabi? Bakit ngayong gabi? Maria Kusina. 7:30. Ah! Ay, iniisip ko nga ito eh. Ay, naku, ganda So, naman. early Christmas present ko yan sa'yo. Ganda naman. Panonoorin natin pagkatapos ng dinner. Naku, ganda naman. Sarap-sarap sa naman yan. Ano nga yan kakantahin niya? Siya ba'y kumantahin ng Love is a Many Splendor